Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Ito po ang Grid TV. Panibagong araw, panibagong update na naman tayo mga idol. So, mga idol, ngayong araw meron tayong i-update na panibagong bus naman na nakuha natin at nalaman natin yung mga information at yun din ang ihatid ko sa inyo mga idol. So mga idol, bago ako magpatuloy sa pag-update sa bus na ito, make sure lamang po na kayo ay nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel. Ito po ang Grid TV mga idol. So, para ma-notify kayo bawat upload na ginagawa ko, ay make sure lamang po na pindutin nyo ang bell button at siguraduhin naka-all ito. So mga idol, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga bagong subscribers na nagtitiwala sa aking mga vlog about sa biyahe at sa mga update na aking kinokontent dito sa aking channel mga idol. Sa mga idol, shoutout nga pala sa lahat ng aking mga solid supporters at sa mga taong lagi sumusubaybay sa mga vlog ko mga idol. So mga idol, disclaimer lang po, ang ipapakita ko sa inyo video o update sa isang bus na to ay base lamang sa mga nakalap natin na information about sa kanilang ilalabas mga idol. So para hindi na kayo mabitin pa, magsimula na tayo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. What's up mga idol? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Ang i-update po natin ngayon na bus, ito po ang Belliamonte Trans. Ayan po ay yung Belliamonte. So naglabas po ng information ang Belliamonte about sa kanilang biyahe. At ito po yung kinontent ko din ngayon para inyong malaman, masugid kong manonood. Para po sa Pasay to Legazpi, may biyahe po sila dyan. Ang biyahe po nila ay 7 p.m. ang alis sa Pasay patungong Legazpi. So, ang pamasahe naman po ay 900 pesos. At para naman po sa Pasay to Buhi, ang alis po ng bus ay 5 p.m. sa Pasay Terminal. At ang pamasahe din po ay 900 pesos pa rin. Pasay to Magallanes, ang alis naman po ng bus ay 11 a.m. ang alis sa Pasay Terminal at ang pamasahe naman po ay 1,300 pesos mga idol. At ang Pasay to Sorsogon City, ang alis po ng bus ay 4 p.m. at susundan po ito ng 6 p.m. ordinary and aircon. Ang pamasahe naman po 1,300 pesos only. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So mga idol, yung mga nais sumakay dyan sa Belliamonte Trans, kung kayo po ay sasakay dyan, make sure lamang po na kayo ay may mga daladalang vaccination card. Siyempre, kailangan na din yun ng valid ID mga idol para sa inyong pagbiyahe. So yan ang laging hinihingi ng mga bus terminal na requirements para sa inyong pagbiyahe pauwi ng probinsya mga idol. So mga idol, saan ba ang location ng Belliamonte Trans? Ang Belliamonte po, ng location ng kanilang terminal ay dyan po yan sa Pasay Terminal only, Barangay 151-303 Indang Street Corner, EDSA. Kalira lang po yan ang Peltranco at saka Elabel Tours mga idol. Magkakatabi lang po yan mga idol. Diyan kayo pupunta kung kayo ay sasakay ng Belliamonte. Mga idol, sa mga nais naman magtanong kung anong gusto nyo itanong about sa bagahe o kayo kung kayo ay magpapakargo, pwede po kayo mag-comment dyan sa comment section sa baba. At pag nakita ko po, agad ko pong re-replyan yan pag may nakuha tayong information mga idol. So kung gusto nyo naman magpa-shoutout, pwede po kayo mag-comment dyan. At pag nabasa ko rin, isa-shout ko kayo sa mga susunod ko pang video na i-upload dito sa aking channel. So kung may mga katanungan kayo at hindi nyo alam yung papunta ng Pasay o kung saan kayo bababa, mag-comment po kayo dyan. Pero po, lagi kong sinasabi, kung manggagaling po kayo ng, halimbawa, kayo ay manggagaling ng Guadalupe o Cubao o kung halimbawa galing kayo ng Boni, may mga bus po dyan na mga
sa libre yung carousel. So, sakay kayo ng carousel dyan, tapos bumaba kayo ng Pasay Top Avenue. Kung alam niyo yung Top Avenue, yung nasa station ng tren, tumawid po kayo doon sa may kabila, yung kalsada na papuntang Guadalupe. So, doon po kayo pumunta at dumidiretso kayo. Makita kayo yung Jollibee doon. So, bago kayo makarating ng Jollibee, dito sa gilid, may makikita kayong pick-up station ng Feltranco. Katabi po nun ang terminal ng Bellamonte Trans kasama ng Elevators mga idol. Kaya hindi naman masyado mahirap hanapin yan mga idol. Madali nyo makukuha. So mga idol kasi malapit na po ang beer. Papasok na naman po ang beer at malapit na naman po yung ating Pasko. So dadaan pa ng araw ng mga patay. Pero madali na lang yan mga idol pag dumating na yung araw ng beer. September, October, November, December, madali na lang po yan mga idol. So, hindi natin alam sa mga pamasahe, baka mayroong magbago. Pero kadalasan naman mga idol ay may nagbabago pagdating ng Pasko. Nagmamahal yung mga pamasahe mga idol. Kaya ngayon pa lang, kung merong silang inaalok na booking na mas mura para sa darating na mga Holy Week o holiday, mag-book na kayo. So, may malalaman nyo naman kasi meron ng mga nagpo-post sa social media, lalo sa mga page ng mga bus na mga ina-update natin mga idol. So, mga idol, ayan lamang po ang nakalap nating information at sana ay nakatulong sa inyo. Nakapagbigay sa inyo ng magandang idea na naman para sa inyong pag-uwi. At siyempre, yung mga tatanong kasi sa akin, kung magkano ang pamasahe sa lugar na ganyan. Ayan, yan lamang po ang nakalap natin. Only biyaheng Bicol lamang yan mga idol. So thank you so much. Sana sa mga napadaan sa video ito ay hindi nyo makalimutan mag-subscribe dito sa aking YouTube channel mga idol. Thank you so much sa inyo. Siyempre pa nag-subscribe kayo, pindutin yung bell button at i-all ito. Para sa susunod yung update at may upload ko, may papasok sa inyo notification, malalaman nyo na meron naman akong panibagong upload na video mga idol. So, thank you so much mga idol. Ako nga pala si Greg TV at maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang dito na lang ang vlog na to. At see you uli sa bagong update na naman sa biyahe pa uwi ng probinsya mga idol. So, mag-ingat kayo. Bye-bye.